Hello, good afternoon, good evening mga idol at mga kamamu. Welcome back to my channel. Salamat po sa mga bagong kaibigan at sa dati kong mga kaibigan na patuloy na sumusuporta sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Advance Merry Christmas. So for today's video po ay share ko po sa inyo ang isa sa pinakamadali at pinakamatipid lutuin na ulam. Yan ay ang tortang talong. Ayan, inihaw ko na po siya. Now, binabalatan ko siya isa-isa. Make sure lang na tanggal lahat ng kanyang balat. And then, paplat ko naman siya. Depende po sa inyo mga idol at mga kamamo kung sa mixture na mismo ipaplat. So, ako po ay ipaplat ko na siya ngayon. Para mamaya sa mixture ay ilalagay ko na lang siya. Yan, isa-isa. Isa-isa lang po. Ayan, after ko naman po siyang maplat lahat, ay maghahanda na po ako ng mixture. Ayan, set aside natin siya. Then, maghanda tayo ng malinis na bowl. And then, maglagay tayo ng 2 pirasong egg. At saka natin siya ibibit. Ayan. Pagtapos natin ilagay ang ating egg, ay maganda naman tayo ng ating magic sarap. Mga 2 teaspoon. Lalagay natin para mas masarap siya. And then, lagyan po natin siya ng asin, mga 2 teaspoon full. Then, sunod na po natin ang ating ground black pepper. Ayan, mga 2 teaspoon full. Ngayon naman ay magbabati na tayo ng ating egg. Ayan, make sure lang na halong-halo siyang maigi para malasang-malasa ang mga sangkap. Malong mabuti ang mga sangkap para paglagay ng ating eggplant ay malasang-malasa siya. So, isa po ito sa patok na mga ulam pambaon o kaya sa may mga cashier sa bahay nila, mabilis lutuin, bukod sa lahat, matipid. Ayan. So, tayong mga OFW, dapat ay maging matipid tayo sa lahat ng bagay. So, mas magandang magbaon tayo. Kasi, bukod sa matipid na ang ating mga ulam ay napakadali pang gawin at masustansya pa. Yan, i-dip lang po natin siya isa-isa. At saka pa-flat ko lang yung igi para pumasok sa mga talong yung mga mixture. Ayan. Bale, nalagay ko na po siya lahat. Ayan. So, after that, sa isang mainit na kawali ay naglagay ako ng 1.5 cups of cooking oil. So, nasa sa inyo po mga idol at mga kamamo kung gaano karami ang ilalagay po ninyo. At yan naman po ay hindi basta-basta nasasayang kasi tinatabi ko po yan. Para sa mga susunod na mga lutong prito-prito ay magagamit pa rin naman siya. So, make sure lang na pag itatabi natin siya ay salain nating mabuti para malinis pa rin naman kahit papaano. Isa-isa ilalagay na natin ang ating talong. Ayan. 2 kasya kasi malalaki yung aking eggplant. So, ang style ko mga idol at mga kamamo, kapag medyo dry ang aking eggplant ay nilalagyan ko siya ng kunting mixture sa ibabaw para medyo madami yung egg. So, ayan. Wait lang tayo ng mga 10 minutes to 5 minutes. Basta antabay lang kayo kasi baka masunog. At saka natin babalik na rin. Basta natin masunog kasi baka mas lalong masayang ang ating ulam. Imbis na makatipid tayo ay masayang.
Yan talagang advantage ng mga nasa probinsya. Yan. Tulad namin nung maliliit pa kami, hindi nawawala talaga yung mga tanim na mga gulay, mga halaman, prutas. Kasi bukod sa masustansya na ay makakatipid pa tayo. Or kung maliit ang space nyo, pwede din naman kayo magtanim sa paso. Or o kaya ay sa sa mga bottle na empty bottle, lagyan nyo ng lupa. Then ilagay nyo yung mga binhi doon. Ayan, isa yan sa mga katulong para mabit yung kahirapan sa pagkain. So, kung sobra man para sa atin, ay pwede natin ilagay sa rep o kaya ay ibigay natin sa ating mga kamag-anak o kapitbahay or ibinta. Katulong na tayo ay katipid pa tayo. Ayan, time to time ay red serve na siya. Yan, nilagyan ko lang po siya ng tissue sa ilalim para masipsip yung mga oil. Ayan, salamat sa patuloy na panonood guys. Hanggang sa muli, sa mga susunod na video, don't forget to subscribe and share and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod na video. God bless you all guys. Merry Christmas. Bye-bye.